Okay? So, here naputol tayo sa unang video. So, dito saya sa uh, designated non-financial business and profession. So, ito naman daw class yung mga entities not covered by BSP, IC, and SEC. So, just like jewelers. So, di ba class, uh, yung general rule kasi, uh, you are reportable, yung transaction is reportable kung uh, in excess of 500. 1,000. So, dito naman, yung mga jewelers is in excess of 1 million. So, nakita nyo kanina is 500,000, 1 million, and 5 million. So, dealers of precious metals and or stones in excess of 1 million pa rin. So, yun yung tatandaan nyo. Jewelers and dealers of precious metals or stones. Uh, in excess of 1 million, so reportable na and company service providers or professionals. So, ano naman sila? Just like casino. So, di ba? Uh, kapag casino, in excess of 5 million, so reportable na. So, ito class, uh, nasali yung mga casino is because of the Bangladesh Bank Heist. So, kung uh, nabalitaan nyo itong Bangladesh Bank Heist, di ba? Doon sa Bangladesh, ang daming uh, bilyon-bilyon na pera yung nawala. So, san, saan punta yung pera? Siyempre, sa mahal nating Pilipinas. So, kaya na, nagkaroon ng Republic Act 10927. So, ito yung one of the amendment. And lastly, number three, Land Registration Authority or LRA or Registry of Deeds. Ito naman class, yung mga transaction about realties or condominium. So, illustration class. Uh, I'll give you an illustration. What if si bank, uh, nireport si Pedro? It's because nga, uh, report, yung transaction ni Pedro with, uh, with the bank is reportable. So, nag-report si bank ko kay BSP. And then, si Pedro, uh, Uh no, ADA, uh, EMLC, kinasuhan ngayon si Pedro. It's because nga yung transaction ni Pedro is a uh, money laundering daw. Ngayon, yung decision ng korte is acquitted. Ibig sabihin, walang kasalanan si Pedro, sabi ng korte. Question, can Pedro file a case against the bank? So, pwede bang kasuhan ni Pedro si bangko kasi nga mali yung uh, mali yung paratang or ang sabi ng sabi ni Pedro, uh, bakit mo ako ni-report? So ganon. So pwede bang kasuhan ni Pedro si bangko na nag-report sa kanya sa BSP? So the answer is no. So the answer is no class dahil nga ang sabi ng batas As long as the reporting was done in good faith and under obligation of the law, so the reporting entity or the bank shall not administratively, civilly, and criminally liable. Naintindihan? So, kaya ginawa ito ng batas class kasi nga, di ba, kung ikaw si bangko, kahit na sinong tao, pwede mo i-report. Hindi ba? So, dapat, ang i-report lamang ng bangko is yung in good faith lamang. Naintindihan? So, this provision is safe harbor provision. Ito yung tawag sa provision ng batas. Naintindihan? Kasi nga, uh, di ba may mga, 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 influential na mga tao. So, kasi nga, kapag influential lang mga tao, huwag mo nang i-report. So, hin ang sabi ng batas, hindi ganon. As long as they are uh, reportable, dapat i-report mo. Naintindihan? So, protektado ng batas yung mga reportable entity. So, ang tawag doon, safe harbor provision. Okay? Anti-money laundering act. So, syempre, yung batas gumawa ng ant Council or the Anti-Money Laundering Council. Ito yung batas. So, syempre, kapag yung batas, dapat merong council. So, si council, binubuo ng BSP Governor. So, ang ngayon, ang BSP Governor natin is si Jokno. Benamin Jokno. Number two, Insurance Commission or the Commissioner of the Insurance Commission. And number three, the Chairman of the Securities and Exchange Commission. <coughs> so tatlo ito sila class ang bumubuo sa council. And then uh, meron pang dagdag ito, secretariat. So secretariat is uh, siya yung tutulong dito sa tatlong ito. So sabi ng batas, the council has 12 powers. So syempre class, yung 12 powers uh, For the benefit of the board exam, so, kailangan yung i-familiarize. So, kaya kung kaya nyong i-memorize, i-memorize nyo. But now, ang i-discuss ko lang is yung apat, which is the important. So, number one, to file criminal cases. So, si council daw has the power to file criminal cases. So, si council ang magiging complainant. So, saan nila ipa-file? So, saan magpafile file si council? So, may dalawang ang uh, kaso dito, class. Uh, private person. Ano ba? Number one. Kapag si private person ang involved. So, saan? Si council is magpa-file ng complaint kay DOJ through National Prosecution Services. So, si council pupunta ng DOJ para mag-file ng complaint. So, take note class ha? filing pa lang ng complaint ang nangyayari dito. Ngayon, kapag yung complaint is nakakitaan ng probable cause, so, yung kaso, the actual cases will be filed at regional trial court. So, dito na class mangyayari yung actual case. And at the same time, dito, dito na rin mangyayari yung hearing. Naintindihan? So, ito yung, uh, this will be the uh, process or cycle. Kapag private person is involved klasa, private person. Number two naman, what if kung government official ang involved? So, si council mag-file ng complaint sa office of the ombudsman. Through office of the special prosecutor. Naintindihan? So, kapag government official, so sa ombudsman ka magfafile ng complaint. Naintindihan? Through Office of the Special Prosecutor. And kapag yung actual case na, ifafile mo yung actual case sa Sandigan Bayan. Naintindihan? Take note class, actual case sa Sandigan Bayan. So, here, kapag yung complaint is meron ng probable cause, ifafile file yung actual case sa Sandigan Bayan. And at the same time, dito na rin mangyayari yung hearing. So, kung nabalitaan nyo yung kaso ng kaso ni Emelda Marcos, di diba, sa Sandigan Bayan ng Gale. Kasi nga, during that time, Emelda Marcos was a public official. dilihan So, take note number one power of the council is to file criminal cases. Number two, it has the power to initiate for feature. So, if a forfeit. So, take no class, civil for, uh, civil for lang yung mangyayari dito. So, ibig sabihin, no need to file a case according to AM number 5-1104 SC. So, sabi ng Supreme Court, kapag civil forfeiture feature yung mangyayari, no need to file a case na. So, ngayon, hindi na sa GOJ pupunta si council, kundi sa Solicitor, general na sila pupunta. Naintindihan? So, kaya kung makikita nyo, class, dun sa mga uh, kaso, kapag mababasa nyo sa kaso, uh, either criminal cases or uh, civil cases yung final sa isang tao. So, paano mo malalaman? So, kapag criminal cases, ang title is People of the Philippines versus Juan de la Cruz. Naintindihan? Kapag criminal cases... Kapag civil cases naman, Republic of the Philippines versus Juan de la Cruz. So, dito mo makikita class. So, unang pagbasa mo pa lang ng kaso, so makikita mo kung anong klasing kaso. Either criminal or either, either civil case. So, here, uh, number 3 and 4, pagsabayan natin ito class. Uh, number 3 and 4, power of the council. Number 3, bank inquiry. So, si council can take a look in a bank deposits or accounts ni uh, depositor. And number four, freeze order. So, ibig sabihin ng freeze order, stop the movement of monetary instruments or property which in a way, related to unlawful activities. So, uh, general rule, bago ka magkaroon ng bank inquiry at saka freeze order, dapat meron kang court order. That is the general rule class, ha? So, saan ka ng court order? Court of Appeals. Next, bago, pero syempre, bago ka bibigyan ng korte, or bago ka bibigyan ng court of appeals ng court order, to have a bank inquiry, dapat merong probable cost. Ng ano? Number one, money laundering. And number two, unlawful activities intindihan. So dapat meron kang probable cost, money laundering and unlawful activities para magkaroon ka ng court order. So ka kapag may court order na, pwede ka nang mag bank Sa freeze order naman, ang probable cost lamang dito, ang hinahanap is only unlawful activity. No need money laundering na. Exception, general rule to ha uh, you can have a, uh, you must have a court order para magkaroon ng bank inquiry at saka freeze order. Exemptions, you can have bank inquiry and freeze order even without court order. Kung unlawful activities. So, syempre, sa unlawful activities class, marami yun sila. 34 items. So, dapat i-familiarize nyo. Kung hindi nyo kayang i-familiarize or hindi nyo kayang i-memorize, i-familiarize nyo lang. So, ang importante doon is only 6 items. Section 3, 1, twelve and, one 2, and 12. Hijacking, destructive arson, murder, felonies, and offenses punishable under foreign law. And then, kapag yung kaso is ATA or Anti-Terrorism Act. Dati class, ang tawag sa Anti-Terrorism Act is Human Security Act. Ngayon, Anti-Terrorism Act na. And then yung bago ngayon, uh, TFPSA, Terrorist Financing Prevention Suppression Act. So itong TFPSA class, lumabas lang ito during nung nangyari yung Marawi Siege. Uh, uh, ang nangyari kasi sa Marawi Siege, di ba napakatagal na nangyaring gera doon? So saan kinuha ng mga terorista or yung mga ISIS yung kanilang pera? So, because of pawn shop. Pera padala. Why? Kasi nga, uh, yung mga pera galing ng ibang bansa, yung mga pera galing ng ibang bansa, hindi na pinadaan sa bangko. Kasi nga, kasi sa bangko, mahigpit yung requirements. Naintindihan? And at the same time, kasi kapag sa bangko sila dadaan, marireport talaga sa AMLC. So ngayon, yung mga terorista pinadaan sa mga pera padala. So, kung makikita nyo dun sa Marawi, magkakatabi yung mga pera padala doon. So, yung mga pera na pinafinance sa mga terrorista, pinapadala sa uh, mga pawn shops. So, di ba, maraming kasing pawn shops ngayon na malalaki. So, kaya yung mga pawn shop is under na ng uh, BSP. So, dati, hindi. So, and at the same time, yung mga pera padala uh, or remittances is under na ng AMLC. So, sa freeze order na naman, kapag ata at saka T, TFPS ay yung involved. So, no need to have a court order na. Next, how to, uh, crime di ba diba? sabi ng batas, money laundering is a crime. So, paano ba kinukumit? <coughs> Number one, any person knows that the money instrument or property represent or involve resulted from the proceeds of unlawful activity and thus the six acts. Take note daw class, yung mga pera or yung mga property which is proceeds, which is a proceeds from unlawful activities is number one, transact, pinag-transact mo, kinonvert mo, and kinonsealed mo. So, Kapag yung proceeds from unlawful activity is ginamit mo to transact, ginamit mo to convert, and ginamit mo to conceal. So, crime na yon. Sabi ng batas, it is already a crime. Ibig sabihin, since it is a crime, you are liable for uh, money laundering. Number four, attempt or conspire to commit one, 2, 3. Ibig sabihin, nag-attempt ka or nag-conspire ka to commit these three. one, 2, 3. Number five, aid, abet, or counsel, one, two, three. Naintindihan? One, two, three. And number six, fail to do an act which facilitates, one, two, and three. Yun yung, uh, yun yung uh, crime na sinasabi.